Ganda! So anyay mga kapsat, so welcome back to our channel. So kung di ka pa nagsusubscribe, just click the subscribe button below. I-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga vlogs. So ngayon ay pupunta tayo sa Binalonan Plaza dahil ngayon ay inauguration ng Dancing Fountain. And I heard na ito daw ang pinakamalaki sa buong Pangasinan. Kaya tara, puntahan natin. So, alam mo kung nasaan tayo ngayon? Okay, so nandito na tayo. Mukhang late na ata tayo sa opening. Wala na. Nagtatampo na si Mayor. Kaya po, yun ang aking pundasyon, ang aking laban. Yun gagawin ko. Praise the Lord. I will extol the Lord with all my heart, in the council of the upright and in the assembly. Great are the works of the Lord. Sabay-sabay po tayo. 10, 9, 8. Saglit lang, repeat. I-off to, saglit lang po. I-off po na yung lights. Okay. Ulitin po natin. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mayor, okay. Kaya buhay, Binalonan. Wow! Alam niya, sana doon at nalipin.
guys, natapos na yung dancing fountain. 30 minutes show. Ganda. Panalo. So napanood mo yung ano, kamusta naman yung dancing fountain? Sir, hindi ko po makita. Hindi mo napanood?